Magandang araw sa inyo mga kabayan, Dolrich here. Welcome po sa panibagong travel update para sa mga kababayan nating OFWs and non-OFWs na napaplanong umuwi ng Pilipinas ngayong taon. Meron po akong good news sa inyo kasi finally ay wala ng hotel quarantine. Wala ng hotel quarantine pero para lamang po ito sa mga kababayan natin na manggagaling sa green list countries. Inuulit ko, para lamang po ito sa mga kababayan natin na manggagaling sa green list countries o yung tinatawag natin na green lane. So kayo po ay manggagaling sa green list countries. Sa ngayon, 49 countries po ang napapasama dito sa listahan na to. Pag umuwi kayo ng Pilipinas, wala na kayong hotel quarantine. At pag-uusapan po natin ang details dito sa video na ito. Sabi po dito sa IATF Resolution number 143, the following revised rules for green list will apply to international arriving passengers to all ports of entry in the Philippines effective 14 October 2021. At ito po ang testing and quarantine protocols for fully vaccinated individuals. Para sa mga kabayan nating OFWs, non-OFWs, balikbayans, dual citizenship holders, fully vaccinated at manggagaling sa green list countries only. Ito ang procedure po para sa inyo. Meron kayong dalawang options. Pwede po kayong mamili. Una po dyan is letter A, facility-based quarantine until the release of a negative RT-PCR test na kukunin sa quarantine facility upon your arrival. Yung po yung unang option ninyo. Sa madaling salita po, pagdating ninyo ng Pilipinas, galing kayo sa green list countries, didiretso kayo sa quarantine hotel facility ninyo, magpapatest kayo doon at mag-aantay kayo ng resulta. Malamang 1 to 2 days ang resulta at kapag negative po yun, then maaari nyo nang lisanin ang quarantine facility na yun at dumiretso po sa final destination ninyo or sa LGU po ninyo. Yun yung unang option ninyo, and para sa akin, hindi rin po yun practical gaano, di ba? Kasi nga, magbabayad ka pa ng 1 to 2 nights na quarantine facility. Tapos, magbabayad ka pa ng RT-PCR testing. Eh di, ang laki din po na nagastos mo, di ba? Linawin ko lang po na yung pagbabayad ng RT-PCR testing at saka yung pagbabayad sa quarantine hotel stay is para po sa mga non-OFWs. Kasi pag OFWs po kayo, then syempre libre ang quarantine at libre po ang RT-PCR testing ninyo. So, malinaw po tayo doon ha. So, eto naman, yung pangalawang option po ninyo kung manggagaling kayo sa green list countries at fully vaccinated po kayo. Pangalawang option is magpa-test po kayo 72 hours bago ang departure po ninyo sa Pilipinas. Sabi dito, RT-PCR test taken within 72 hours prior to departure galing sa country of origin, then no facility-based quarantine shall be required but the passenger is enjoined to self-monitor for any symptoms until the 14th day, with the first day being the date of arrival. So malinaw po tayo dyan. Kapag manggagaling kayo sa green list countries at fully vaccinated po kayo, magpa-test lamang kayo 72 hours bago po yung departure ninyo, at pag umuwi kayo ng Pilipinas, then hindi nyo nakakailanganing mag-undergo ng hotel quarantine pa. Sa madaling salita, pwede na kayong dumiretso sa LGU po ninyo kung saan syempre ina-advise pa rin kayo na mag-undergo ng self-monitoring for the next 2 weeks sa bahay po ninyo. So ganun lamang po kasimple ang magiging protocol ngayon sa mga fully vaccinated Filipinos na manggagaling sa green list countries. Itong protocol po for Filipinos na manggagaling sa green list countries is same din with foreign nationals na uuwi ng Pilipinas with valid and existing visa. Ibig sabihin, kung meron din silang 72 hours negative RT-PCR test prior to departure pa Pilipinas, then hindi na rin po nila kakailanganin mag-undergo ng quarantine. Mga kababayan, sana po naging malinaw sa inyo yon. Ulitin ko ng mas mabilis. Kung kayo ay Filipino citizen na uuwi ng Pilipinas, manggagaling sa green list countries starting October 14, 2021, hindi nyo na po kakailanganin mag-undergo ng hotel quarantine, provided na magpakita kayo ng negative RT-PCR test 72 hours bago po yung departure ninyo pa Pilipinas. So mula sa country of origin ninyo, pag nakarating kayo ng Manila, pupwede na kayong dumiretso sa LGU po ninyo. Provided syempre na daladala nyo palagi yung negative RT-PCR test po ninyo na kinuha 72 hours bago yung departure po ninyo. Bagong protocol na inihain ng IATF starting October 14, 2021.
For unvaccinated OFWs and non-OFWs na uuwi po ng Pilipinas is kailanganin po ninyong dumiretso sa inyong hotel quarantine facility at magpa-RT-PCR test on your 5th day. So kapag nagpa-test kayo on your 5th day, probably makukuha po ninyo yung resulta on your 6th day of quarantine. At kapag negative po siya, then po pwede na kayong dumiretso sa inyong LGU. Pagka diretso po sa inyong LGU, you have to self-monitor, home quarantine hanggang matapos po ninyo yung 2 weeks na recommended ng IATF. Self-monitoring lamang po ito. Again po, kapag kayo ay unvaccinated, uuwi kayo ng Pilipinas from green list countries, diretso quarantine facility po kayo, RT-PCR testing on your 5th day. On your 6th day, makukuha ninyo yung resulta ninyo. Pag negative, uwi ng bahay, home quarantine hanggang matapos ang 2 weeks. Ayun po yun. Sinabi din po nila dito na unvaccinated or partially vaccinated minor children traveling with their fully vaccinated parents or guardians shall be required to observe the quarantine protocols corresponding to their vaccination status. A parent guardian shall accompany the child in the quarantine facility for the full term of the latter's facility-based quarantine period. Ibig sabihin, kung kayo po ay fully vaccinated pero meron kayong anak na minor na unvaccinated po or partially vaccinated, so yung protocols and regulations na kailangan po ninyong gawin is for unvaccinated individuals. Mga kababayan, this is only big news for those Filipinos na manggagaling po sa green list countries. Sa mga kababayan natin na manggagaling sa yellow countries, unfortunately, merong quarantine pa din po, which gives me the question na, teka, ano yung pinagkaiba ng negative RT-PCR testing for those Filipinos fully vaccinated na manggagaling sa green list countries and for those Filipinos fully vaccinated na merong negative RT-PCR testing din na manggagaling sa yellow countries. It just doesn't make sense para po sa akin, Kasi kung meron kang negative RT-PCR test, tapos manggagaling ka ng green list countries or yung yellow list countries, what is the difference? Dapat payagan na rin yung mga kababayan natin na fully vaccinated from yellow list countries na wag na mag-undergo ng hotel quarantine. Yung po yung idea ko. Bakit yung idea ngayon is only for those kababayan na manggagaling sa green list countries kasi kakaunti lang yung COVID cases nila. Well, we can say that, pero I just find it unfair kasi by the time na magde-depart ang mga kababayan natin from yellow countries, negative din naman sila kasi negative po silang magde-depart pa uwi ng Pilipinas. Diba? Tingnan natin kung magbibigay ng panibagong resolution ng IATF, pero as of now, as of this moment, it is only for those kababayans coming from green list countries. Ito naman po, very important for the purpose of validating vaccination status, the following shall be observed. Sabi dito, for OFWs and their spouse, parents, or children traveling with them vaccinated in Philippines, kasama din po dyan yung mga non-OFWs na nabakunaan sa Pilipinas or abroad, kailangan po ninyo magpakita ng VaxCert-PH Digital Vaccination Certificate para sa mga nabakunaan sa Pilipinas o kaya naman po yung Bureau of Quarantine World Health Organization issued na International Certificate of Vaccination or Prophylaxis ICV na tinatawag, or para naman sa mga hindi nabakunaan sa Pilipinas, kailangan nyo pong ipakita yung inyong National Digital Certificate of the foreign government kung saan po kayo nabakunahan. Isa-isahin po natin yan. Liwanagin po natin yan. Una po, sa mga kababayan natin na nabakunahan sa Pilipinas, may dalawang option kayo. Yun yung VaxCert-PH Digital Certificate. Ayan po, yung may website niyan. Nyo pwede i-register yung vaccination credentials or details po ninyo para makakuha kayo ng certificate. Or yung Bureau of Quarantine International Certificate of Vaccination. Kung kayo naman po ay Filipinos na nabakunahan abroad, ang kakailanganan nyo lang ipakita, syempre, is yung inyong National Digital Certificate of the foreign government kung saan po kayo nabakunahan. Or syempre, yung World Health Organization International Certificate of Vaccination or Prophylaxis, which is hindi ko po alam kung paano nyo yan makukuha. Or para sa akin, kung ako yung tatanungin ninyo, ipakita nyo lamang po yung digital certificate na fully vaccinated po kayo sa bansa kung saan po kayo nagpabakuna. Papakita ko sa inyo yung example. Wait lang hanapin ko lang siya. Eto. Let me make myself clear, di ba? Kung nga ako po, nakabase ako dito sa Europe, di ba? I mean sa Belgium. Pero dito sa buong Europe, we have this application. Ang tawag dito is like COVID Pass.
Ito yung certificate ko, vaccination certificate ko. No, ayan, makikita nyo dyan, Dolrich, vaccination certificate ko, first dose and second dose. Kapag minuksan ko yung first dose ko, ayan po yung vaccination certificate ko, pangalan ko, date of birth, kailan ko nakuha yung first dose ko, tapos po, sino yung nagbigay niyan, anong klase ng vaccine yung ibinigay sa akin, and syempre yung country kung saan ko po siya nakuha. And then, ayan po siya, ay yung flag ng Belgium dito, and ito yung QR code, at kapag kinlik ko yung QR code, may scan nila sila at syempre makikita nila yung details about my vaccination. Ito yung sinasabi ko na digital certificate. Ngayon, itong digital certificate, pwede ko rin pong i-print. Kung sakali, ayokong ipakita itong application sa phone ko, meron din siyang printed form. Wait lang Ito naman po yung printed form niya. Yung printed form niya, EU Digital COVID Certificate. Ayun, makikita nyo po dyan. And kung ano yung nasa app, ganito lang din nandito. Personal data ko, birthday ko, kailan ko nakuha yung vaccine, anong klase ng vaccine, ano yung manufacturer niya, sino yung nagbigay sa akin, ganong klase ng details. First dose and syempre second dose. So, ayan, meron akong COVID application sa form ko na pwede kong ipakita for them to trace kung totoo ba na nabakunahan na ako, na fully vaccinated na ako. Meron din naman akong manual na pwede ko rin ipakita sa kanila. And as far as I know, tumawag na rin ako sa embassy po, accepted po ito sa Pilipinas. Mga kababayan, gusto kong ibigay sa inyo na tip is kung sakaling meron kayong doubts, meron kayong questions pagdating po sa vaccination certificate ninyo, kung accepted ba ito sa Pilipinas, kung makapag-avail ba kayo ng shorter quarantine, I suggest tumawag po kayo sa Philippine Embassy sa bansa kung nasaan po kayo ngayon, kung saan po kayo nakabase. Kasi mas mabibigyan nila kayo ng practical na kasagutan sa tanong po ninyo. Sila yung nakakaalam, regulations and protocols po. Dito kasi sa Belgium, kapag tumawag ako sa Philippine Embassy natin, ang sasabihin nilang protocol, yung mga Filipinos na manggagaling dito sa bansa na to na uuwi ng Pilipinas. Pero pagdating sa US, sa ibang countries sa Asia, iba na din naman po ang protocols doon, lalo na when it comes to digital certificates or vaccination status, kasi napakalaking issue po niyan. Ang dami nagtatanong about that. So I would suggest na tumawag po sa Philippine Embassy natin para mas nabigyan nila kayo ng tama at concrete na kasagutan. And syempre, kapag may nakuha po kayong info, please, I would love na sana i-share nyo sila dito on the comment section dito po sa video na ito. I-update ko lang din po para sa mga kababayan nating manggagaling sa yellow countries, sa mga yellow countries po na kababayan natin, kung fully vaccinated po kayo, din kailangan nyo pa rin mag-quarantine. So, ang quarantine protocols po ninyo, para sa mga hindi pa nakakaalam o hindi nakakabisado, is quarantine upon arrival sa Pilipinas and then RT-PCR testing on your 5th day. And kapag negative po yun, maybe makuha ninyo yung RT-PCR ninyo on your test day, then maaari na kayong umuwi sa inyong LGU kung saan kinakailangan po na mag-undergo kayo ng self-monitoring hanggang sa 10 days or 2 weeks after po ng arrival po ninyo. Ayun po yung quarantine protocol natin for those Filipinos arriving from the yellow list. Pero mga kababayan, sinali ko lang dito about sa video ko. Who knows, in a couple of days, mamaya magbigay na naman sila ng panibagong resolution. Pero don't worry, i-update ko po kayo every time. Mga kababayan, this past few days, ang daming nabago sa protocols and regulations ng IATF. Alam ko, for some of you, nakakalito na siya. For some of you, teka, ano-ano ba itong mga protocol na nagsasabi nila? Yung list of countries under yellow, green, and red is nababago na rin po every 2 weeks. So, ayun, I would suggest na please be updated sa whether sa mga news, whether sa Facebook pages ng government sites po natin, and please do your research po bago po kayo, lalo na kung kayo ay uuwi ng Pilipinas. Mga kababayan, dun ko natatapusin itong video na ito. I will make a question and answer video po on my next one para po mas mabigyan kayo ng information. If there's anything else, maglagay lamang po kayo ng question sa ibaba at susubukan ko kayong sagutin as soon as possible. Mag-iingat kayo palagi. Please follow me din po on my Facebook page, Filipino Expat Life. Or i-message nyo na din po ako doon privately. I will answer you faster kesa po dito sa comment section sa YouTube page ko. Mag-iingat kayo palagi. God bless everyone. Bye-bye.